Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Mona, 27 years old at masugid na tambalanista since high school. Sumulat ako para humingi ng payo ninyo sa nakakairitang sitwasyon ko ngayon. Sa sobrang inis ko, hindi ako makangiti masyado kahit Pasko. Bata pa ako, masunuri na ako sa mga magulang ko. Lahat ng sabihin nila sinusunod ko. Kasi 'di ba, wala namang magulang ang may gusto na mapasama yung anak nila. Ngayong may trabaho na ako, priority ko sila. Taas noo kong masasabi na mabuting anak ako. Kaya naman hindi ko maintindihan kung bakit lately puro sermon ang inaabot ko kay Papa. Simula kasi nang mag-work from home ako, nakahiligan kong magpunta sa mga gigs para mag-enjoy at makalimot sa stress sa trabaho. Nanonood lang naman ako ng live band. Hindi nga ako umiinom kahit sinasabihan na akong KJ ng mga kasama ko. Still, pinagsasabihan pa din ako ni Papa tuwing aalis ako. Labas daw ako ng labas at late nang umuwi. Malakas pa daw siya, late na akong umuwi. Papaano pa daw kaya kapag mahina na siya at nakaratay na? Baka daw sipain ko na lang siya. Hindi ko talaga alam kung saan siya nanggagaling. Hindi ko makonek. Umuwi lang ng late, maninipa na. Tsaka bakit ko naman siya sisipain? Sabi ni Papa, dapat daw sa bahay lang ako lagi. Work from home na nga ako kaya nasa bahay na ako maghapon. Pagkatapos ng trabaho ko sa bahay pa din. Huling check ko, hindi naman ako si Rapunzel, yung prinsesa na nakakulong sa tower. Sabi ni Papa, kung kailangan ko daw talaga lumabas, dapat nakabalik na ako daw ng 10 p.m. Gayahin ko daw yung mga anak na mga kumpare niya. Ito pa, dahil lang may hikaw ako sa ilong, adik na daw ako at naligaw na daw ako na landas. Kababaeng tao ko daw pero hindi daw ako mukhang professional. Black sheep daw ako ng pamilya. Hindi ako makasagot kasi hindi niya ako pinapatapos magsalita. Mali na daw ako, nangangatwiran pa. Hindi niya ako pinapakinggan at wala siyang pakialam sa nararamdaman ko. So sa inyo ko na lang ipapaliwanag, tambalan. Gusto ko lang namang gawin yung mga bagay na hindi ko na masyadong magagawa kapag may pamilya na ako. Isa pa, 27 years old na ako. Konting kembot na lang lalagpas na ako sa kalendaryo. Bakit ba kailangan niyang ikumpara kung paano siya lumaki sa modernong buhay ngayon? Gusto ko lang namang mag-enjoy ng konti sa buhay. Wala naman akong ginagawang masama para pagsabihan ng masasakit na salitang hindi ko halos malunok sa sobrang talas. Sa ngayon tuloy, pinaplano ko ng bumukod at umupa habang nag-iipon para makabili ng sarili kong bahay. Gusto ko na magsarili. Gets ko naman na worried lang si Papa pero hindi na siya healthy para sa akin. Ipinapangako ko din sa sarili ko na kapag magulang na ako, hindi ko gagawin sa anak ko ang nakakasakal na paghihigpit ni Papa. Tambalan, ano ang tingin nyo sa sitwasyon ko? May karapatan ba akong magdamdam kay Papa? Kung kayo ang nasa parehong sitwasyon ko, anong gagawin ninyo? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista,
Mona. Hi, Mona! Good morning. Teka lang. Stretching lang, stretching. Nanakit po yung likod kasi nakatapat sa aircon. Alam niyo na, pag 45. Alam mo na, hoy, 40, ano lang, 4. Iurong natin next year pa yung 45. Gusto pa, 11 months pa. Oo, 11 months pa. Blessing naman ang mag-edad, pero wag natin bilisan, di ba? Enjoy muna natin ang doble 4. Anyways, hindi joke lang yung malamig yung aircon. Ang bongga naman ng ating ang ating tech na sinabi lang na aircon. Ay, agad on point. Hihinaan yung aircon. Namblema sa mga lamig sa likod. On cue, on cue. On cue, very good. Anyways, hi. Ang hirap. Kaya ako sinabing stretching muna. Ang hirap kasi magulang na din kasi tayo. So parang in a way, gets naman natin din yung papa mo. Hindi lang namin alam kasi yung buong sitwasyon. I mean, hindi namin alam kung saan nagagaling yung tatay mo. Ibig sabihin, ano ba yung trauma niya? O kaya may narinig ba siya? O may nangyari ba sa kanya noon? O may nangyari sa kumpare ng kaibigan? Mga ganon. Kaya naman, ganon na lang siya kastrikto sa'yo. Kasi sa totoo lang ngayon, information overload po tayo. Meron tayong, di ba, nauso sa Pilipinas yung salitang puting van. So mag-ingat sa puting van. Di ba, yung mga ganyan. So kapag ka nakarinig ka ng mga ganyang klase mga kwento na may babaeng dinukot ng puting van o mapapanood ka mga trending videos na mga babaeng lumabas na ng bahay, dinukot, di ba yung mga ganon, bilang isang magulang mapapraning ka kasi talaga, as in talagang, kaya dun sa kapraningang side ng papa mo parang medyo gets ko din talaga siya. Yun, kaya naiintindihan ko yung side ng papa mo. Hindi ko lang alam kung ano yung buong storya kaya ganon na ganon siya, pero naiintindihan din naman namin yung side mo, ha, kasi syempre you also have to live, enjoy, and learn, and parte minsan ng learning yung masasaktan, mahihirapan, di ba, may mangyayari pero hopefully hindi naman masama, 'di ba? Kaya gets naman namin na parang feeling mo tuloy nasasakal ka, 'di ba? Kaya hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa iyo. Kunento ko lang yung kwento mo. Ni-rephrase na lang. Ni-rephrase ko lang, pero kwento mo yung sinabi kong lahat kanina ng mga 2 minutes, kwento mo 'yon. Gusto ko lang ikwento ulit. Bakit? Para mabigyan ng emphasis. Oo, diba? Hindi, pero truly, we understand both parties. Yung papa mo na very concerned about you, and you who also wants to explore the world. Ang sa tingin ko dapat mong gawin ay yung sa papa mo sabihin ang lahat ng ito. Saan ka ba nanggagaling? Ano ba nangyayari? Gusto ko lang naman tong ganito. Ano, porke may hikaw sa ilong? Ano na kaagad? Hindi, 'di ba? Pakita mo kung gusto mo, magpakita ka ng mga babaeng professional na may hikaw sa ilong, 'di ba? Na ano lang sila. It's their expression. Expression siya. So wag mo siya sa amin sabihin mo siya sa papa mo. Totoo. Para mas maintindihan ng papa mo ikaw. Ganun. May tinatawag na meeting halfway. Diba? Ang lahat ng mga gap pwede magkasundo by meeting halfway. Correct. Diba? Para magkaintindihan kayo, kailangan mag-usap kayo mag-ama. Para maintindihan mo kung saan siya nanggagaling at ikaw din para maintindihan niya kung saan yung side mo. Correct. Diba? Ano yung perspective mo. Totoo yun eh. There will come a point na magkakaroon ng gap yung understanding ng magulang at ng anak. Kasi iba, lumalaki, nagkakaroon kasi ng isip ang bata, di ba? Yes. Bilang psychologist today. Yes! As a psychologist for today's video. Totoo yan. Kung ang mga magulang ay nasanay na sumusunod ang mga anak ura-urada sa mga magulang, di ba? Nung mga bata pa, habang lumalaki po sila, nagkakaroon sila ng sarili nilang pag-iisip. Totoo. Diba? Nagkakaroon sila ng influences. Natututo sila from the outside world. Tama. Diba? And minsan, yung mga learning na nakukuha nila doon, nakakagulat para sa tradisyonal na mga magulang na parang ito yung nakasanayan kong itinuro sa'yo. Saan mo natutunan yan? Nagugulat sila ng ganun. And feeling nila, parang nagkakaroon kaagad ng gap up. Nagkakaroon kaagad ng disconnect. Anak, saan mo natutunan yan? Hindi ko naman tinurding naman
kita tinuruan at wala sa pamilyang itong may hikaw ang ilong? Correct. Diba? Saan mo nakuha yan? Tapos may pagkumpara pa. Kung traditional ka na magulang, may pagkumpara ka talaga sa mga anak ng kumpare. Correct. So may gulat factor ito para sa kanila. Ngayon, kung hindi mo ipapaliwanag kung saan mo nakuha yung influence na yan, hindi talagang magkakaroon kayo ng disconnect. Correct. Hindi kayo magkakaintindihan. Ngayon, mas lalong magkakaroon ng paglalayo sa isa't isa. Yes. Yan. Ngayon, kung mag-uusap kayo mamaya at ipapaliwanag mo pa, this is the world today. Oo. Hip ito, hip. Correct. Diba? Ano to? This is kung gano'n na, kung ganyan yung paliwanag mo, o may mas malalim ka pang paliwanag na sa tingin mo ay maiintindihan ng mga magulang mo. Doon kayo magkakaroon ng pagkakasundo. Yes, kasi hindi kayo nag-uusap eh. Kasi sa amin mo sinabi, hindi naman kami parents mo, di ba? Ano bang intention mo? Gusto mo ba parang mapakinggan to ng papa mo? Di ba? Parang ganon. Kasi hindi mo kayang sabihin. Correct. Pero kasi hindi talaga magkakaroon. Sabi nga ni partner, tama siya, di ba? There will always be a disconnect. At hindi magkakaroon hindi mareresolve ba yung disconnect na yan kung hindi kayo magkakaroon ng communication. Totoo. So communicate how you feel. Alam mo, merong isang hindi ko sure kung na-share ko na ito, pero isang learning ko from my daughter. She's 10. So parang kami, tayo partner, I feel like we are traditional parents. Pero gusto natin maging cool, 'di ba, mga ganon. Ako, yun yung gusto ko traditional ako, pero gusto ko cool din ako, parang ganyan. Na to the point na hindi sila lalayo sa akin, hindi magkaroon ng disconnect, 'di ba? So one time nung pumunta nga kami sa Japan, ito yung learning ko na sinabi ko din sa aking asawa. Nung pumunta kami ng Japan, pumunta kami sa buong araw na kami naglalakad, tas yung finale namin is pupunta kami sa isang store, tas mag-iikot doon. So tinanong ng asawa ko, Princess, do you want to go back to the hotel? Tapos sabi ni Princess, yes, I want to go back. So nag-react ang tatay niya. Sinabi niya, tingnan mo, we do this vacation for you, tapos babalik lang tayo lahat sa hotel, ganyan. So parang nag-react siya about it. Kasi obviously, kami mag-asawa, dahil syempre mas malakas naman kami, mas matibay. Obviously, we want to go around pa. Tapos, siya, nung tinanong siya kung gusto niya nang bumalik sa hotel, obviously, pagod na siya. So sinabi niya, oo. So later on, parang nakita ko nag-change yung mukha ng anak ko. Tapos quietly she said, naging Barney po siya. Oo, di ba? Nag-change yung kulay. Nag-change yung color niya. Color ba yung sinabi ko? Expression. Oo. Nag-change yung expression niya na parang nalungkot, na parang na-confuse, na parang na-constipate. Ganon. Yung kung ano maitsura yun, gets nyo na yun. Kung ano itsura na constipated. Lamukot ang mukha. Parang basta nagkalukot na parang ganon. So tinanong ko sa kanya, are you okay? Tapos sabi niya, but you asked me. Diba? But you asked me if I wanted to go back. I just answered the question. So yun. So Boom ka. Kabog ka. Totoo. Kabog talaga. Totoo naman. Tinanong mo ako kung gusto kong bumalik. Gusto kong bumalik na eh. Pagod na ako. At doon ko na-realize na, okay. Dapat talaga we shouldn't be too hard on them, and we also listen to them. At huwag tayong magagalit sa sagot nila, sa tanong natin, tinanong natin sila eh. So yun sabi ko sa asawa ko, tinanong natin siya eh. Sabi ko, tandaan mo kung ano yung nilakad natin, nilakad niya din, hindi na siya nagsustroller. So ibig sabihin, kung ano yung sakit ng likod natin at balakang, nararamdaman niya ngayon. Kaya habang naglalakad kayo pabalik ng hotel, sabi ng anak mo, diba? Diba totoo eh. Brat pala. Pero totoo, partner eh, sabi ko sa kanya, hindi tayo nakikinig. May mga times na tinatanong natin siya, nagagalit pa tayo mga magugulang, nagagalit pa tayo kasi, ba't sila sumagot ng ganun? Totoo pala. Correct. Diba? Yung ganun. So, yun yung dapat mong i-push sa iyong, sa iyong tatay. Correct. Na kailangan kanyang pakinggan kasi, meron ka rin gustong sabihin. Tama. Bottom line is mag-usap kayong mag-ama para magkaintindihan kayo. Correct. Saan siya nanggagaling at ano yung side mo. Tama. Diba? So, saan kayong parehas nanggagaling para yung disconnect, ma-connect yan. Correct. Salamat na marami for sharing your story. At kung ikaw may kwento rin na gustong i-share, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Balay mo, kwento mo na ang ating pag-usapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!